Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Ito pala siya. Ang sorry ay. Saday ko. Ah, Saday ko. ano pala siya guys. Gusto niya na so diri tanaw diri ato ang kanang kuan ng mata. Ano pala guys, Nasang mata. una man dira ato ang mata. Ay tanawan na imong naong, pero di ka maulaw. Hi guys, welcome back to this channel. Hi guys, welcome back to this channel. Nais pala natin pasalamatan ng mga solid na sumusuporta sa channel na to. Ayan sila guys. Bago pala ang gustuhin mo ako. Pagbibigyan muna na nais nating pagbigyan ang mga nagpapa-shoutout. Ito guys. Hi guys, welcome back to this channel. Nais pala nating pasalamatan ang mga solid na sumusuporta sa channel na to. Sa mga nagtatanong pala kung hindi ito copyrights po talaga ito. Pero Hi guys, welcome back to my channel. Ito nga pala ang Bertos Vlog channel. Bago ang lahat, gusto ko lang na mali. Hi guys, welcome to my channel. Hi guys, welcome back to my channel. Ako nga pala mali. Hi guys, welcome to my channel. Ito nga pala ang Bertos Vlog channel. Hi guys, welcome back to my channel. Ito nga pala ang Bertos Vlog channel. Mali. Hi guys. Ito nga pala ang inyong YouTube creator sa Bertos Vlog channel. Kung bago ka pa lang sa channel, gusto mo ang mga ganitong content, ay i-hit mo na ang subscribe button at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating i-upload. Kasi ang channel na to ay related sa mga anime tulad ng Naruto Shippuden,